talaga na hindi ko masakit. Okay, hi sa inyo lahat. Okay, this time ako. Obviously, I'm with Inday Katok at siya naman yung sasagot sa ating mga icebreaker question. Ayan, so may mga tanong dito na bubumutin mo. And sasagutin mo lang. Hindi naman, kahit mga ilang tanong lang. Ayan. Para mas makilala natin ng mas malalim si Inday Katok. Mahina ako sa mga ganyan na, pero I really try my best. Best. Yung best. Okay. Bunot, isa. What is your philosophy in life? Philosophy, yung paniniwala mo or yung philosophy, alam mo ba yung philosophy? In college, in philosophy, is study of Okay ba? Kung paano mo siya naintindihan, what is your philosophy? My philosophy in life is parang meaning ko. Ang meaning ko is Yung ano mo sa buhay? kanang, like for example, if others can't do, why can't I? Tama. Tama, yes. So, Kanang, kuwan ba, kung sa iba ay kaya nila, bakit ako hindi? so isa yun sa mga motivation. Motivation, yan yung motivation. Very nice. Mukha namang marami ka na rin naman talagang nagagawa ngayon na nagagawa din naman ng iba. Iba, yes. Oo. Oo. Na dati hindi mo ginagawa. Oo. Totoo naman. Okay. What would you like to be doing this year? Ano yung sa tingin mo yung gusto mong ginagawa mo pa ngayong taon? Matutunayan ko pa ang aking pagbablog. Sipagan ko pa ng maayos. At lakasan ko pa ang aking panindigan. Ipanindigan mo. Oo. Gawin yung pagbablog. Gawin pa. Kasi nga ano eh. More improvement. Oo. Yes. Tama. And more empowerment. Wow. Because we all know Na? that if you improve, pag kaya mo, kaya din sa iyo. May ibigay sa'yo. Taray mo pa empowerment. Okay, next question. Tell us something about a funny experience. Ano yung mga nakakatawang experience mo? At least, isa lang. Ikaw na ikaw to. Anything about masaya? Kasi masaya talaga sila. Oo. Tell us about funny. About mga friends ko na nag-banding kami, so may mga time Ano yung na nakakatawang... natatawa ng experience na tumai talaga ako doon sa may pool. At alam mo Sa yan, swimming pool? sa swimming pool, sa Faustina pool. Pinangalanan pa. Yes. Bakit? Pero take note, hindi ako na umami noon una na sino yung tumae. Sinadya mo o natai ka lang? Tumae talaga ako noon kasi ang yung CR may nagtae. Ah, Oo, so wala akong choice. swimming pool yan? Sa gilid ng pool. At yung sa drainage? Like for example, pool. Yung may sa may gilid doon ako nagtae. Ah, At akala ko mismo sa pool. yes, at take note, bukas ko pa sinabi ng totoo na ako talaga ang nagtae nun. Nakataig ka. Kasi maraming tao sa pool. Sa pool. Ay, yung pinaniguan natin. Oo, Faustina. yung may-ari yung friend ko. Oo. Shout out mo si... Shout out ko, Imang. Hi, Mang. Alam mo naman yan, na nagtae ako. Nalibong siya. Ayan mo na. Nandiyan naman si tatay, naglinis. Tsaka naging fertilizer. Correct. Okay, next. What changes would you like to see in your life? Ano pa yung gusto mong pagbabago na gusto mong makita sa buhay? Gusto ko na magbabago. So, gusto ko talaga na ayaw ko na uminom, pero hindi ko masusubukan sa mga ganyan. Gusto ko yung change life, gusto ko yung healthy lifestyle, pero Nahihirapan ka. ay, nahirapan kasi hanggang Pero post. at least ngayon, hindi gaya nung halos sa isang linggo 5, di ba? Ngayon, Oo. in fairness. Oo, in fairness. In fairness mo kay Inday talaga walang biro ha, walang excess to. Ilang araw na ako dito, kagabi lang ulit na kita nitinom. Kasi wala ka pa doon. Nung nakaraan Oh, ka pero rin. 3 days, oh. Oo.
3 days na, kasi ka na ulit nag-inom. So, mahirap talaga iwasan ng pag-inom. Ayun, oo. Pero, siguro, soon, mawala yan, gusto natin na healthy lifestyle. Subukan na. Healthy Oo. living. Oo, subukan natin. Sana wag muna tayong dapuan ng sakit o karamdaman. Okay, next. How do you see it when a person becomes so generous to you? How do you see it when a person... Paano mo nakikita ang isang tao na mapagbigay? Mapagbigay kasi, yan yung tao na Paano mo nakikita yung isang tao na mapagbigay sa'yo? mahalahan eh. Yan yung tao, Okay. oo. Thoughtful. Hindi Yan- sa pera o Hindi hindi sa sa bagay? pera, hindi sa bagay, yung thoughtful siya na pagkatao. Naaalala ka niya. Like for me, parang generous naman din ako. Kapag ano ka, kapag yung sa time, kapag meron ka kasing time sa tao, yung Oo. higit sa anong bagay, pinakamasarap ibigay sa kaibigan o sa pamilya ay ang oras. Oras, at Naalala tawa. mo sila. Masaya. Pero, At happy ka always. Chill, good vibes lang talaga. Diba? In fairness to Inday ha. Di pa ako ninong yun. What do you know about Jesus Christ? Jesus Christ is, yes, Jesus Christ is my Savior. Jesus Christ is my strength. Jesus Christ is my, yan yun siya palagi sa akin. Eh kung wala, kasi ako kahit hindi ako nagsisimba, lagi ako nagpipray sa God. Kasi hindi man na mag-matter kung magsimba ka ba o hindi. As long as yung kaya mo nasa Kanya. No, diba? Nakikilala natin other side ni Inday Katak dito. O, ganyan ako. At minsan, nagsisimba rin ako sa Quiapo. Oo. Tama rin naman yung sinabi mo Mm. na not necessarily kailangan natin magsimba every day. As long as nasa puso natin siya, tsaka lagi natin nasa isip. Yun ang important. Yes, that is important. Okay. Pero magaling ako ngayon. Oo. Fairness ha. Okay. Bago tayo diba, yung pala ako. Thoughts that you would share to help change our country's situation. Wow. Thoughts that you would share to help change our country's situation. Ano nga ba muna ang sitwasyon ng bansa? Yung mga parang nakagulo na talaga sa sitwasyon ng ating bansa. Gusto ko i-change yan in a proper way. Wow. Globally competitive professionals. Aha. I-change natin, bawasan natin ang ating, gusto ko mabawasan talaga ang ating bilihin, Yung presyo. presyo. Yung presyo. Oo. At dadagan natin ang ating yung nagmumuhay ng mga bukid like farmers. Bigyan natin sila ng mas malakas pa. Like for example, yung bigas, dapat lakasan pa yung nila. Kasi kaawa yung mga Paano farmers lakasan? yung bilihin. Kasi mura lang kasi bilihin pag yung nasa farmers, di ba? Okay. Mura lang yung pagbinili mo sa mga Like, like for example, bigas. Dapat, ano din sa kanila. What do you mean? Bibigyan sila ng Sustainable. parang pampuhunan. Pampuhunan. Para mag-sustain. Oo. Okay. Para kumita din sila. Para kumita din sila. Para fair, para pantay-pantay. Para na sa ganun, hindi rin gano'ng kataas yung puhunan Puhunan. nila, mura yung bilihin. Oo. Iba utak na yung Inday. Mukhang may sense siya ngayon, no? Okay, last question, ako bubunod din answer it. Sorry hindi ko alam bakit pag yung last question dito ako napapadpad. What emotional problem bothers you very often? Ano itong problema na talagang sobrang inaalala mo at na-apekto? Papikto ko. Madalas. Madalas. Yung madalas na problemang lagi nakaka-apekto sa iyo. Family problem. When the times when I am down, na problema ako sa pamilya. Kasi ayaw ko talaga na yung mga family ko, sila mama at papa, na mag-chat sa akin mga ganun ng pera, hindi ako makatip. Yung Problema sa pamilya. Family problem. kasi Kasi within times when I am down, kahit yung pamilya ko na nag-chat sila sa akin, whatever, so hindi ako makatiis. Hindi ka mapakali. Hindi ako mapakali na hindi ko sila matulungan. Kasi
parang naano ko pag tuwing pamilya eh. Kahit naman sino. Oo, totoo. So, that's why I improved that. Yung ginagawang pagbablog para Oo. mas malaki yung tulong. Yes, of course. Dapat gawin ang lahat. Kahit anong gagawin mo para sa pamilya mo. Matulungan sila. Yes. Ang taray. Alam mo, parang hindi ko si Inday katok. Iba yung mga sagutan mo. Siguro. Anyway, thank you so much, Inday. Thank you so much, ma'am. Nalaglag yung ating cellphone. Uy, gino ko nalaglag yung cellphone namin. Grabe. Tingnan natin kung sino yung mga susunod na Oo. sasagot. Thank you. Thank you. It's DJ.